ang pagpanalo ng kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagbigay ng pag-asa sa mahigit 31 million ng mga Pilipino na naniwala ng kanyang pamumuno ang magbibigay ng tuluyang pag-asenso sa bansa. Karamihan sa mga ito ang dating taga-suporta ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na siyang nagsimula ng programang Build, Build, Build sa termino ni PBBM. Kanyang ipinagpatuloy ang mabuting adhikain ng dating Pangulo ukol sa pagpapatayo ng mga kapaki-pakinabang ng mga imprastraktura sa ilalim ng kanyang proyektong Build Better More. Ano kaya ang mga kamangha-manghang plano ng ating Pangulo? Atin ang alamin. Number 10. UP Philippine General Hospital o UP-PGH, Diliman. Ang UP Philippine General Hospital Diliman ay ang 4.2 hektaryang pampublikong ospital kagaya ng Philippine General Hospital na kasalukuyang matatagpuan katabi ng University of the Philippines sa campus nito sa Maynila. Ang PGH Diliman ay nakikitang makapagbibigay ng 700 hospital beds na may potensyal ng expansion. Ito ay inaasang matagpuan sa Arboretum site sa loob ng campus ng UP Diliman sa Quezon City na magbibigay ng iba't ibang medikal na tulong at serbisyo. Tinatayang makamit nito ang 2,000 outpatients visits bawat araw, average bed occupancy rate na 85% at 36,196 inpatient admissions bawat taon. Ito ay tinatayang may lawak na 80,000 square meter na floor area at 13,600 square meter na parking area. Ang budget para sa proyektong ito ay tinatayang aabot sa higit sa 21.30 billion pesos. Ang layunin nito ay makapagbigay ng world-class at abot-kamay na healthcare para sa mahihirap, bawasan ang mga issue ng overcrowding issues sa ospital, paluwagin ang PGH Manila at makagawa ng mga kapaki-pakinabang na pag-aaral at inobasyon sa medisina. Number 9. Panay Railway Project. Ang pagbabalik ng Panay Island Railway System ang isa sa mga prioridad ng kasalukuyang administrasyon sa pagbabandera ng kanilang Infrastructure Flagship Projects o IFP. Dahil sa maraming potensyal na investors na nagpapakita ng kanilang interes sa proyekto ay sinasabing tuloy-tuloy na ito. Ang proyekto ay sinasabing dumaan sa Public-Private Partnership o PPP at Build, Operate and Transfer BOT Scheme. Sa ilalim nito ay mayroon lamang na 25 hanggang 50 na taon ang mga investors na pamahalaan ang railways. Sinasabing gagastos ito ng $1.5 billion para sa Phase 1 na may habang 117 kilometers mula Iloilo City papuntang Rojas City. Magkakaroon ito ng 9 na permanente at 10 flagship na estasyon. Pagdudugtungin nito ang bayan ng La Paz at Jaro sa mga distrito ng Iloilo City, Pavia, Santa Barbara, New Lucena, Pototan, Dingal, Dueñas, Pasig City ng Iloilo at Dumaraw, Dao, Panitan, Cuartero at Loktugan ng Capiz hanggang makarating sa Rojas City. Samantalang Phase 2 na siyang paggagawa ng mga bagong railway ay manggagaling sa Rojas City patungong Kalibo, Aklan at papunta sa Katiklan sa Malay, Aklan. Sa kabilang banda, ang Phase 3 ay may rutang mula Katiklan, Malay, Aklan papuntang San Jose, Antique at ang huli ay ang Phase 4 mula San Jose Antique to Iloilo City sa pamamagitan ng mga bayan ng San Joaquin at Miagao. Ang Panay Railways ay nagamit simula noong 1907 ngunit natigil rin ito ng taong 1983 dahil sa pagkalugi. Kaya ngayon, buo ang kumpiyansa ng Pangulo na maibalik ito. Number 8. Metro Cebu Expressway. Ang Metro Cebu Expressway o humigit kumulang 56.9 kilometers na dekalibreng arterial toll na pinagplanong mapunan ang pangailangan sa isyong trapiko ng kabuuan ng Metro Cebu. Ang proyektong ito ang magsisilbing isa pang North-South Backbone Highway na siyang magbibigay ng mabilis na pag-usad ng sasakyan mula sa Naga City papuntang Danao City patungo sa bulubundukin ng probinsya ng Cebu. Ito ang inaasang maresolba ang issue ng trapiko sa Metro Cebu, lalong-lalo na sa sentro nito at sa distrito kung saan saganang negosyo. Ang proyektong ito ay may layuning mapaiksi ang paglalakbay mula sa Naga papuntang Consolacion boundary sa dating 1.5 hours na magiging 30 minutes na lamang. Gayon din ay mabawasan ang oras ng paglalakbay mula Naga City papuntang Danao City sa dating 3 oras ay magiging 15 minutes na lang. Kung may mangyayaring expansion ay malalaman pa ito sa hinaharap.
Sa ngayon ay nakasalang ito upang matuloy na talaga at gagastos ng tinatayang 94.07 billion pesos. Kaalam, muli po akong humingi ng inyong suporta sa pagpindot ng subscribe button sa baba dahil marami pa tayong alaming kwento na kapupulutan mo ng aral sa channel na ito. Maraming salamat sa suporta. Number 7. Bataan-Cavite Interlink Bridge. Ang Bataan-Cavite Interlink Bridge o kilala rin bilang Manila Bay Bridge ay ang iminungkahing tulay na magdurugtong sa mga probinsya ng Bataan at Cavite sa pamamagitan ng Manila Bay. Ito ay tulay na may 4 na lane na may habang 32.15 kilometers at siyang tatawaging pinakamahabang tulay sa buong Southeast Asia. Ang pagpaplano ng mismong proyekto ay hindi naganap sa termino ni PBBM, ngunit inaasahang magsimula at pangunahan niya ito sa darating na unang quarter ng taong 2024 na may budget na 175.5 billion pesos. Buwang suporta at inisyatibo ng Pangulo sa proyektong ito na magpapabilis sa pagbiyay mula sa 5 oras hanggang 30 minutes na lamang. Ito ay sa ilalim ng joint venture ng mga kilalang kumpanya na US-based TY Lin International at ang Switzerland-based Renarder na nakatanggap din ng kontrata sa proyekto. 80% ng mga naplano bago ang magaganap na construction ay masasabi ngang tuloy na ito. Number 6. New Manila International Airport. Ang New Manila International Airport o pwede ring tawaging Bulacan International Airport ang sinasabing babago sa pananaw ng mga tao ukol sa mga paliparan ng bansa. Ito ay may inisyal na kapasidad na 35 million hanggang 100 million na pasahero taon-taon. Ang proyektong ito ng San Miguel Corporation katuwang ang suporta ng gobyerno ay ang sinasabing susugpo sa isyu ng trapiko sa himpapawid at magpupunan sa current at future demand para sa mga serbisyong may kinalaman sa air transport. Gayon din ay makatulong sa paglago ng ekonomiya at iangat ang bansa sa pagkakalugmok dahil sa pandemya. Ito ay tumataginting na 735 billion pesos. Ang sinasabing proyekto ay nagsimula ng gawin noong Marso taong 2022 at inaasang matapos sa taong 2027. Number 5. NLEX-SLEX Connector. Ang NLEX-SLEX Connector ay tinatayang may sukat na 8 kilometers. Ito ay inuuri bilang isang elevated 4-lane tollway. Ito ay nagkakalaga ng 23.3 billion pesos. Ito ang nag-uugnay sa North Luzon Expressway o NLEX at South Luzon Expressway o XLEX at Skyway Stage 3. Sinasabing magbubukas ito sa unang quarter ng 2023. Ang layuning proyekto ito ay mabawasan ang travel time mula SLEX Alabang patungong NLEX Balintawak sa 1.5 hanggang 2 oras na biyahe na magiging 15 to 20 minutes na lamang. Isa pa ay bawasan din ang travel time mula Clark hanggang Calamba mula sa dating 3 oras ay magiging 1 oras at 4 na minuto na lamang. Sinasabing 35,000 na motorista at mga sasakyan ang makikinabang bawat araw. Ito rin ang magbibigay ng magandang koneksyon sa pagitan ng NAIA at Clark Airport. Puno ng pagpupugay ng Pangulo sa tagumpay na ito na ipinagpatuloy ng kasalukuyang administrasyon. Number 4. Metro Manila Subway. Ang Metro Manila Subway o dating kilala sa tawag na Mega Manila Subway ay isang under construction underground na rapid transit line sa Metro Manila. Ito ay may habang 36 kilometers na tatakbo mula north hanggang south sa pagitan ng Quezon City, Pasig, Makati, Taguig, Parañaque at magiging second direct airport rail link. Noong 2019, ito ay tinaguriang Project of the Century. Nagagastos ng tinatayang 355.6 billion pesos. Ito ay pinopondohan ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Ang layunin ng proyektong ito ay pagandahin ang sistema ng transportasyon sa maayos at ligtas na paraan. Number 3. North-South Commuter Railway. Ang The North-South Commuter Railway o NSCR o mas kilala sa Clark-Calamba Railway ay 147 kilometers urban rail transit na ngayon ay under construction na at mayroong 36 na stasyon. Kapag natapos ito ay sinasabing magiging sustainable at efficient ang mass transportation at magbibigay din ng magandang ugnayan sa pagitan ng mga urban regions ng bansa. Ang proyektong ito ay gagastos ng 873.62 billion pesos at pinupondohan din ng gobyerno sa pamamagitan ng ODA o Official Development Assistance na hiniram ng bansa sa Japan government sa tulong ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Inaasahang magbukas ito
sa 2029 at itinuturing na pinakamalaking railway project sa bansa. Number 2. Panguil Bay Bridge. Ang Panguil Bay Bridge na may habang 3.7 kilometers ang siyang magiging tulay upang magkaugnay ang Tangub City sa Misamis Occidental at Tubod sa Lanao del Norte. Ito ay nagkakalaga ng 7.35 billion pesos na proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa tulong ng pagpapondo ng bansang South Korea, ang Panguil Bridge ang sinasabing magpapataas sa ekonomiya ng mga rehiyon sa Mindanao sa pamamagitan ng pagsisigurado ng transportasyon ay magiging mabilis para sa pagdadala ng mga produkto at serbisyo. Mula sa 2.5 hours na biyahe ay magiging nakakamanghang 7 minutes na lamang ito. Number 1. MRT Line 7. The Metro Rail Transit Line 7 o mas kilala bilang MRT Line 7 o MRT7 ay isang rapid transit line na sumasailalim sa construction. Ito ay tatakbo sa kahabaan ng northeast-southwest direction magsisimula sa San Jose del Monte, Bulacan hanggang North Triangle Common Station sa North Avenue, Quezon City. Sa kasalukuyan, natapos na ang 60.35% ng proyekto. Ito ay gumagastos ng 62.7 billion pesos. Ang full operation nito ay sinasabing magaganap second quarter ng taong 2025. Kaalam, tulad ng pinangako ko, i-check ang link sa description at comment section ng video ito para maka-join sa ating FB group at para matanggap ang 20,000 free ebooks na makatulong sa iyo. Kaalam, humanga ka ba sa mga ipinagpapatuloy at isinasagawang mga proyekto ng Pangulo? Suportado mo ba ang lahat ng ito? Kung meron ka pang nalalaman, Kaalam, huwag kang mahihiyang mag-comment sa ibaba. Gayun din ay huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguraduhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong Kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning, but no end.